what's up mga kalodi, mga katropa, mga kabiyahero. So at this moment, andito kami sa may river, papuntang Barangay San Pedro, Jaro, Leyte. Mga katropa, mga kalodi, naka-cross na kami ng river. Sa ngayon, maglalakad kami ng almost mga siguro 30 minutes papuntang Barangay San Pedro proper. By the way, yun pala, gagawan papatayo ng hanging bridge sa mga katropa para hindi na mahirapan yung mga locals dito sa pag-commute. Yan. So andito tayo ngayon sa Hiloktogan River dito sa Barangay San Pedro, Jaro, Leyte. Pupunta tayo sa Mindangon Falls ngayong araw na to. So at this moment mga katropan, dito tayo sa Mindangon River. Grabe yung trail dito. Pero sulit naman yung view mga katropa na nag-i-enjoy tayo. Si Tatay GR yung nagsilbing tour guide namin. Ayan mga katropa, from Barangay San Pedro, Jaro, Leyte. At ito naman yung nagsilbing driver ko dito sa pagpunta, si Kuya Ramil. Hindi pala Kuya Ramil kasi ako mas matanda sa kanya. So ngayon mga katropa, itatry natin na maligo dito sa may falls. Ayan mga katropa. Shoutout din kay Dodot Diaz, yung katropa ko ngayon mga katropa. So don't forget to subscribe, Dodot Diaz. Mabaway gad lang ay mululuksuan. Laro. Wow. Feel the atmosphere. Nakatakot. Laro. Good.
dyan banda mga katropa para tayo makapunta sa isang level ng falls na ito. So arat na mga katropa, tuklasin natin, i-discover natin kung gaano kaganda yung falls na nasa taas. Maganda yung lugar dito mga katropa, no? Nakakaaliw kasi mo parang mahabang swimming pool na pwede kang magtampisa, magbabad, mag-swimming dyan. Tapos sa unahan nandun yung falls mga katropa, isa sa mga pinakamataas na falls dito sa barangay San Pedro. So arat na, puntahan na natin mga katropa. galing sa Mindangon Falls, mga katropa. So kung nais nyo magpunta, no, i-text mo siguro mga
1 hour yung trekking. So mga katropa, mga kalodi, mga kabiyahero, after namin magpunta doon sa Mindangon Falls, ngayon nandito kami sa Binahaan River, no? Sa unahan mga katropa yung barangay Atipolo, tapos matatanaw natin doon banda sa unahan yung tinatawag na Mandibin or ang Alto Peak, mga katropa. So pahinga muna kami ngayon dito, magbababad, pagkatapos aakyat kami, papauwi na kami papunta doon sa town proper ng Jaro, Leyte, mga katropa.